mo. Masisti ka masyado. Well, ang birthday wish ko sa'yo, wala na akong masasabi kasi nakuha mo na lang sa pamilya mo eh. Meron pa isa. Sana... Hindi pa ako nag-anap ng pangalawa. Sana i-continue mo na lang. I hope and my prayers na sana maging prosperous ka pa rin. Thank you. Progressive. At saan ka makarating na lupatik ng mundo. Umpisa na sa kanan eh. Baka marating ka around the world. Okay. Sana magampanan mo lahat yan. Be peaceful and of the rest of your family. Thank you, Ninong. Salamat. Sinabi na lang lahat. Alit ng bilbil. Alit ng bilbil sa nagiliran. Oo, expect ko. Payat ka na. Wala na akong masasabi. Sinabi na lahat na eh. Meron pang isa. Anong wish mo na pwede ko ba sabihin? Tayo ang mga lalaki, hindi ng babae. Tayo ang lalaki ng lalaki. Happy birthday! Merry Christmas! Happy New Year! Lahat-lahat na! Akbay mo naman ako. Oh, siyempre! Loves kita eh! Alam mo naman eh! Ha? Para maniwala sila na tayo. Meron 20%. On behalf of Olivar family and Nicolas family and wala na. Wala kang masasabi. Yun na lang sabi. Very happy birthday. Okay, thank you. Amang. Ang bonus. Sino matanda sa amin dalawa? Siya. Masaya ang birthday mo dahil sinurprise ka pero hindi surprise. Ako nakasurpresa, nagutom sila. Nagutom sila. Sana sa ulitin, makadaluli kayo. Baka sa isang taon, uwi siya para makasabay-sabay ulit tayo. Okay. Okay. Next po si Tito Romy Sanjango po. Tumalo rito sa birthday ni Utol. Utol, happy birthday! Sana marami pang birthday na dumating na sa iyo. At sana nagkasama kayong ng mag-asawa na maligaya sa abroad at wala sana kami mapalitaan na anumang mangyayari at sa iyong kalusugan at sa 10 ng mga anak mo. Ako lilit at atin. Huwag mo nga tatagdag na yan eh. Meron sa iba, marami. Happy birthday, Ton. Thank you. Dalawa pa babae. Okay, next naman po ang bunso ni Tito Nestor, si Josel. Happy birthday! Ang aking kapatid na makakapalabir at mapakamulotan. Alam niyo ako kundi 160. Happy birthday to
sinabing Tisoy na ako sa akin. Eh, talaga naman. Hindi nila alam na Tisoy. Ernesto. Oo, Ernesto. Sana yung maligaya. Tara, parapo ako. Sama ka. Darating po maraming taon. Thank you. Thank you. Kabati ka din ba? Ano na ako? Unang ka na Next po si Tita Lilia. Happy birthday, Toots! Ito ang Toots naman, kanina Tisoy, ngayon naman Toots. Ito ang Sa kabila, manok. pinaka ayaw niya mabibiro, pero siya ang pag nagbuskan ako, iiyak ka talaga. Iiyak kasi sa mga sinasabi na akala mo totoong-totoo. Happy birthday! Sana maging masaya ang pamilya mo, na magkasama kayong lahat, na maligaya at walang sakit na mararamdaman sa inyong kaumuhay. Okay. Tawagin ko siya. Ito po yung magkakapatid para po sa isang picture taking. Malakas pa yan. Hindi ka mo sinasakala. Hindi na namin nakasama. Daddy, Yes? syempre hindi mahuli ang panganay na babae ni Tito Nestor, si Ann Rose. Oo, siyempre. English, please English na Tagalog. Tagalog daw. Tagalog? Oo, Tagalog. Daddy, Tagalog? Tagalog? happy birthday. Sa Tagalog? Maligayang kaaraw. Kunwari ka pa, hindi mo alam, nakita mo na yung invitation sa luggage ko. Tinignan mo. Well, Daddy, sana nagustuhan mo yung surprise namin. Because you deserve it all. At least wala pa yung manugang ko. Hindi ako umiiyak na. Wala kasi akong ilong sa mata na mas lahat ng ano.